Alright, magandang araw mga kababayan, ako po kakapasok lang ng good news at ibinasura ng Quezon City Prosecutor's Office ang grave threat na kinasok ni Franz Castro kay dating Pangulong Digong. Alam naman po talaga uh, ni uh, Franz Castro at itong mga legal counsel niya mga kababayan po natin na walang purueva, walang sapat na ebidensya na magpapatunay ah uh, na nagkaroon nga ng grave trait sa sinabi ni dating Pangulong Digong ah, patungkol ay Franz Castro dahil malinaw naman paulit-ulit na ina-explain ng mga kilalang abogado inexplain ah, ni Atty. Harry Roque ina ni Atty. Panelo na ito ay walang sapat na basihan dahil hindi nga diretsong sinabi kay Franz Castro pero itong si Franz Castro, mga kababayan po natin, dahil gustong magpasikat, gustong magpakilala, at uh, gustong sirain nga ah, itong uh, mga Duterte, siyempre, uh, ayo naman yan sa utos ng kanyang pinakaamo dahil hindi siya makakatanggap ng extraordinary expenses kung nga uh, talagang hindi niya ito gagawin. Kaya nga naman mga kababayan po natin, itinuloy pa rin ako, nagpa-presscon pa kung ano-ano pang sinasabi na may banta o sa kanyang buhay. So ito na po mga kababayan po natin dahil pahiya ngayon itong si Franz Castro dahil uh, wala o manong uh, basihan itong final na kaso ni Franz Castro at binabasura, dinismiss na nga ng Quezon City Prosecutors office So ngayon Franz Castro, opo, iyak na naman ito si Franz Castro at uh, sasabihin niya na naman na hindi patas yung ating batas. At yan po yung ating update mga kababayan po natin. Tayo po, ano pong inyong komento sa Looben patungkol sa isyung ito? Maraming salamat.